Computer 2. Computer 3. Change places. Naglibot ako! Yan! Ayun! Di ba? Eh. Ikot daw. Ikot sa tao. Apat sila sarok nito.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Oh, inataka lang ako sa bago. Kita ko nung gano kaya sila dito sa Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Kaya may ako nakabata. Ayun na. Yan, buhay ka. Ano ka sabi? Gani ako. Dito. Mga youth, tapos pinul. Kung alam ko, tulog. Iyat kasi, yung service pa rin, dito. Ay, sa bell pepper. Sarado. Ano rin? Tampana, men! Elis, tampana! Elis, tampana, men! Ako nagkatanda. Hello? Ayun sila ini. Ay, nagkatanda po. Saro! Hello, Leo! Inuhin siya ako.
Ibang ginamit. Ama. At least ako nakakaroon ano, Christina. Ako dahil. Puta ka. Iwan.
Yakot ka. Ate. Wala. Wala naman yun. Masay. Uy. Ah. Nasa naman sila. Ace talaga. May mabigay. Eh. Bagay naman dito mga naman. Sabi ng Facebook yung ito. Ay, di, makula ako gusto eh. Ay, alam ko, isin ko siya magmabang may cellphone ang may cellphone Hindi, ang may na-open pa ang Facebook. ang Facebook ko, di na open. Wala na open Facebook. So, after that,
luto-luto. Kung kaya pa dyan ang ate. Sa pag-ilmin. Ilmin! Kaya pa ate. At nasa tayo. $6.75. Good evening.
Bray na, bro. Kahit ako sa gabi ko pa na rin. Gusto mo yan? Nakalaman ako eh. Baby, bago na ako pin. Sino po yung 069? Kaya na, kung may likod sa kalaban na, dito sila mga Normally, wag yung nilagay natin sa bago. When you don't, alas, sige, alas, yung sa isa na, pero din, ko lang bagay mo din. Patas kami, tapos kaya ako lang report niya. Mag-record yung mga Ilan, si Jamila. Tapos, hindi siya ko ano, hindi yun siya nakalibod ba? Tapos, nagalat ako tayo! Patay niya! Nagalat siya, siya ko kay anak, may lito, sabi ko, bitis na nga, pag-islit ko, nagalat ko na, nagalat ko na, punta nga, pag-deco na, nagawa ng ako.
Pinituros ko yung... Okay, number one. Buat ko yung Ukraine. Ay, wala kasi daw ang pagkakas. Kita. Kenapa boleh kita? Connected. Ah? Computer. Kita untuk Previous masuk. version. Nata ini ano abo. Ano pigagad mo? Malakas. Good. Hindi ko ba yun? Si Alfred ba sa Dapat yung gusto ko kumain ko. Ginamit ko sa YouTube sa buwan. Hindi na, paano ko ito pag-umiyak, man lang. LOL! Ay, talaga ko niya nga. Di lang ako tutok. Di ko lang sinay ko nga yun. So, Ay, perfect ko. Hindi ko ba? O, ginipin mo ra. Gumpiyo pa nagdrano ko. Piyo niyo.
Maybe. Oh, you lose all these cards. Relax. May mga naman kagawin na kami hindi. Kamusta? Kamusta ba? Wow! Okay lang. Sure. Ako naman may gumawa. Yung si Rubio. Si... Wala yun, ayos. Ni Fred, di ka? Oh, man. Meron ko si Ruby sa house movie. Marami. Sama naman iba din, minsan sa trabaho. Ay, ito si Pias. Pero isa lang eh. Oh, wala!
Dalawa rin ko din. Wala may siya kung siya kailangan. Usap ka mo? Tapos na? Nakahandog pa akong uniform na. Dapat na tinurog akong mga ikaw. Bli! Ayo, ay, daog! Bukado mo kalbe kayo nag-log. Naglog, ikaw din naglaog! Dapat Nagali nagalit. siya. Magalit na dapat, pati naglaog katulog. Log.
Gabi. Ano? Sugar mo nga, natadabi, no? Gusto kasi lumayo. Diba yun siya? Ha? Kung diba yung gumamit ka? Ay, wala sila. Dalawa ako dito. Kurang ini sih. Kurang. Sinabi, ilas bilang sila mga kitabo. Ay, puta! Ay! Sira, bagay. Ay, mga bagay dito pala. Skip na ako. Ikaw naman.
Show ko ng TV to. Ng TV to. Ano ko din? Ito CCTV dito. Bakit? Jeep, alis mo tulunok ko. Pag mo sa to. Bayad ako sa sagot siya. Fifteen, Natapos ka. 20, Ha? Ano? good evening. Morning ako. Ay, ka na? Okay. Sus, sayang na. Sus. Parang good way. Parang mo. Parang. Bakit di ako makapos na? Susi ko, pinakakuha. Ha? Hirapin mo ako. Hirapin mo kami ng hirapin. Ha? Mamaya.
Sorry tabi, mama. Sorry tabi. Ano ka? Never. Ako pa. Layman. Ano pa? Ah, so. Daraw. Pinapagalitan. Pinapagalitan pa. Okay. I'll be bold. Yeah, good. Okay, Juan, bagong account dapat ako. Ha? Dapat kailangan mo pang Gmail. Gmail lang. Ha? Gmail lang. Dapat yung mo itong Gmail ka. Kailangan mo itong Gmail. May daily mail. Ang halaga ng 66 gold. Pagkan mo mas sa inyo. Kaya lang wala. Gmail. Hindi, may tumawagan ng Gmail. Hindi mo may Ito, tumawagan. nasa mga Gmail. Pagalan mo. Oo. Wala ito. Sa'yo mo sa nakaw. Kung baka pinagdabot na tao. Sayang pa. Sayang pa. Kung bago mo sa magsakag mo. Kasi pag ginagawa ito sa sa system mo, hindi mo naman ito makagulong sa atin. Nagamit mo. Ito naman, iba ko man si mama kasi kaya. Hindi pa. Si kuya. Ito, alam mo ako kami kanto. Hindi na ko na. Okay, kami ginagawa. Ano kami yaw? Balik, dog fans ko naman sa ano kung ayos siya sa National ID. Nakargo ka no? Dati magabagong matao kay ito ilang buko parang kaan. So kung kagong baga, ay, kailangan kita baga, okay na sir. Ay, nakakilbaw ka. Work ulit ka. Tangay, pinictura na pala. Sabi ko, sir, sige na po. Ayun na ma'am. Ayun na sir. Ayun. Ba't arap ka ng buko? Parang baga. Kagong matangan niya ako. Ang kamok dito na akong ayun. Kailangan na rin dito. Ako hindi ko naging ano yung napasok nito, pe?
Yung TV. Mas pinanood ka ba? Try me, try. Ang mapang sa isa ba? Hindi ko nga, may clip ko siya kay wala pa rin clip niya na rin ay iPhone 14 Pro Max nasa sa Pumalik sa speaker. Oh my God. Okay, ano? So, dear. Nakamato ba kung sa gitara? Pato, makulit ka yun. Ito, pingo na nito. Ito, makulit ka yun. Napakawin na. No. Ayun, ito, ano? Ayun mo, ayun, ito. Hindi ko ka na-develop. Computer 2 Hindi connected. na ka, Computer 2 has previous version. Hindi mo na natin yung hindi na ka. Nilipas ka na yung do. Ha? Pinalitan ng Pasko. Sorry. Yun yan. Napalitan ng Gilly. Ano pa sa? Kung wala ka, hindi. Nagbulit ako talaga. Ang ayip na music. Ano gusto mo chu? Ano to? What I want to see. Wala siya na may gusto to. Sige na sa biscuit mo na. May gusto na Pak, eh. pak, pak. May biscuit mo daw. Ano itong kaya? Pag ano? Kung computer nga, nag-shit ko pa wala nga. Hindi ako wala nga. Ang itong kaya nga yun, pag ano, pag sa akin, ano, siya pa na, si animation. Yun mo kalakal ko, magkubag. Ay, gusto. Sa ano pa rin? Sa ano? Dito. Tama tayo mga kubag. Hindi pa lagi eh. Di sa ano, tambak niya sa gusto, mga mobile na ano. Bro! Gusto ko mani. Ang view. Tuwag kay, si Bido rin sa nagkakawag sa ano, sa movie. Kaya na kung Ano? sa dati, nagtuturo kay 3, kay 5, kay 1, kay 7 na rin. Ay, daw, read na kay Del Rey, ano, Ako na panong XP. dahil mga kay Del, ano, dito Tapos yung nagahuna. kay Del, ano, kayo, yan, kakawata, yung dapat, PE,
Sabi ko nung yung pinakabuto na. Pero GP na yun. Ito po ang JX Smith. Hindi pa ni JX Smith. Ito ba ang JX? Gising kayo mo. Abi. Ayaw busy daw ni babae. Sorry. O, tara, Jai. Tara, tayo na lang. Laban, tara. Dito, sa kabila, tara. Tara na. Hindi naman ako magaling. Ibobulong naman ako, tara. Kita mo yan? Kita mo tong win ko? 11 win, 58 loss. Tama yan? Mahinang nila lang naman ako eh. Oo nga, dali. Hindi nga ako marunong. Wala to, B2. Lugi. Lala. Ubos. Ay, saan kay? Message daw. Uy, bago. Ba't akin lahat? Lugi. Ako yung muna. Sige, huwag ka matakot. Skill lang meron yan. Sige, ayaw mo yan. Blah. Diyan ka na sa Yuri. Dito na ako kay Jai. Dito na kay Jai. Jai, ano? Gusto ko na ba kita? 1, 2, 3, go! Easy! Go! Alam, Drogo, may chopper ko, boy! Ay, BMF tayo. Ito na lang si Yuki patayin natin, ano? Ito na lang, oh. Ito na lang si Yuki. Ay, Yuri pala. Ay, Yuki nga. Kami muna. Okay, go. Wait lang. Wait lang, ha. Wait. Ayan, isa-isa lang, ha. Isa-isa lang. Wait lang. Ito mo si Yuki. Wait, sabi ko, isa-isa lang. Wait lang, si Yuki muna. Mas magaling ito, eh. Wait lang. Wait lang, lugi. O, ikaw muna. Sige. Game. Ginari mo ako, eh. Gago, wala palang pala yun. Wala, Gigi. Gago, mali pa yung reload. Wala eh, pinaril mo ako eh. Si Yuki sana kalabanin ki. Game. Maya na. Tamo barrel mo, nakatutok na. Nakatutok ang barrel niya. Daya mo, snake. Nag-i-snake na daya. Ay, yun ang easy. Sino na? Kaya mo na dyan, ano? Isa? Dalawa? Tatlo? Sige. Ala. Meron lang kita, ala. Sige. Ala. Wait lang, Yuki, wait lang. Niload na ako. Okay. Game.
Ay, gago, galing ni Yuki. Sana all. Wala mo rin. Oh, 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 oh. Wala sa mga ay. Picture rin. Try mo rin. Try. Tara, Yuki, game. Ay, gago, galing ni Yuki. Ako na nga ata nag-score sa amin, ah. Lugi. Lugi. Magaling talaga pag may skin yung baril eh, no? Nakakagana. Pangit pag kumakain ng ano, lotus. Ay, lotus ba to? Lotus pala. Sorry. Pangit parang ano, parang ang rabbit eh, no? Kung kumain. Parang rabbit ako na. Ganyan. Gago. Ganyan. Eh, try ko mga kalabanin nyo. Buhay ito eh, no? Ganito lang eh, no? Sana ganito na lang yung pagkain, hindi na ubos. Parang rabbit eh, no? Ganyan. Ganyan, gago. Ano din eh, no? Jai, may tanong ako. Nagkakatartar din ba mga ano dito, mga karakter dito, kakakain? Malay mo, di ba? Bagay, paano makikita? Wala namang ngipin yung ano eh. May back, bro. Bro, bro. Ito. Bakit? No. Balo? Wala, pang mahina lang yun. Pang mahina lang yung balo. Oo, ba't di na lang itry ng mga Valorant player ang ano, Crossfire player, bakit hindi na palagan? Makita ko sino may tutok. Kapalag ba kayo sa mga CF God? Wala. Nalang panalo yung bagay nyo sa CF namin. CF namin, original sa inyo. Newborn lang. Tinatarantado ko sana yung beta dito. Nagsasalita. Tapos bigla ako sinigawan. Sinigawan ko eh. Tindera ka ba dito, te? Tindera ka ba? Pabili nga ako ng itong barbell, pangampas lang sa ulo mo.
Yuki, paluin natin ng barbell yung kamay mo para wala ka ng tutok. Gano? Wait lang. Hindi rin po. Ano yan, Adel? Lagi sarap sana maglaro ng good mooded kaso daming XP. Woo! Doon pa naman ako nagkatuto. Ayun o. Oh, tara. Tubito. Ay, wait lang. Uy, wait lang. Wait. Nakalotos pala ako ito. Okay na. Kayo muna. Sige, kayo muna. Oh, wag mo kay damay. Referee ko eh. Wait lang, oh. Oh, referee ko. Wait lang. Wait lang, oh. Sige. Out ka sa laro. Sige. Out ka. Oh, tututukan mo. Referee ko eh. Oh, technical foul. You hit the referee, eh. Technical foul, Lloyd. Gaya nito, kayo lang tatlo naglalaban, nadadamay mo ako. Daya. Silang tatlo naglalaban eh, dadamay pa ako eh. Good boy na nga eh. Aray ko. Aba. Pakaduga. Sige, hali na nga ako. Para maganda naman. Adios. Gago, di ako sanay sa 0.9. Gago, di ako sanay. Nakabutok sa 0.9. Gago, wala akong tutok sa 0.9. Ay, 0.09 pala. Talo kami, di ako sanay sa Wait lang. Try ko nga ulit. Game. Hindi, rematch niya kung ano yung match na nasa. Ay, gago. 0.5999. Ano? 0.09? 0.15. 15? Oo. 15. Nagkaroon tayo. Tapos 999. Okay na. Sige, balas na. 0.5999. Balas mo. Balas ang mga. Nasaan na si Jai? Wala si Jai ah. Gago na wala si Jai. Wala sila Jai. Sabi na, iniiwan ako ang puta. Ang ina, iniiwan ako nila Jai. Gago. Pinagkataon na. Hindi kain. Oo nga, hindi kain. Asa na kayo, Jai? Ang ina niyo, Jai. Ang ina, Chinese to ah. Pwede ba? Ay, wait lang. Pwede ko ba barilin kasama ko? Hindi ko maintindihan eh. Pwede ko ba barilin to? Hindi ko maintindihan eh. Pwede ko ba barilin kasama ko? Hindi ko maintindihan eh. Tarantado eh. Leo? Anong Leo? Anong Leo dito, gago? Leo daw? Wait lang. Wala pang bala. Walang bala. Okay.
babayaran yung mga bete eh. Wait lang talaga, babarilin ko na talaga kasama ko to. Nakina eh, balik, bobong puta, ano pinagsasabi? Ano daw pinagsasabi? Hoy, marunong ka ba mag-intindi niyan? Sarap barilin eh. Puta. Oh, putang ina mo daw, putang ina mo daw, putang ina daw. Nakakapagtagalog muli sa oras ah. Ito. Tawagin mo na lang ako yan. Pero tapos mo rin, yung kulay. Tato mo na. Gago. Saan mo ba yung charger mo? Lupat na Hindi ko barilin to. yung wire. Dito. Puta ka din, puta, Nandun puta ka, malapit sa puta. natin. Malapit sa natin. Bro, kulay. Aray ko. Ito lang, putok. Ito lang. Bumabawi. O, ikaw na daw kakalabanin niya, Miyaw. Siya muna. Referee, go, wait lang. O, round 1, fight. Alis yan, Leo. Bumawi. Bumabawi. Bumabawi. Ginagalit mo kasi si Pota eh. Gago, anong pinagsasabi talaga niyan? Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Ano yung pinagsasabi niyang taano yan? Putang ina daw, nakakapagtagalog ata yan eh. Sige, pagkaluhan natin itong beta. Si Miyaw muna, Miyaw. Miyaw muna. Miyaw, nice one. Miyaw muna, Miyaw. Miyaw. Bro. Rido. Bakit ako? Bakit ako? Wag ako. Bata pa ako pool. Sanoy, may order. Sak. Come here. Come here, dude. Come here. Sak. Come here. Sak, come here. Balik mo siya pati sabi ko lang rin. Come here. Air drone or something. Oh fuck! What the hell, bro? Air bro, I'm so good. Wait. Let me reload. Okay, good. Oh fuck! I lost my aim, bro. Go. Oh fuck! Go. Philippines is the best! Go. Oh!
ganyan. Oh! No, we're gonna lose. Leo, let's go. Let's go, let's go, let's go. Ready? Okay. Let them fight. Hey. Go, Leo. Oh, hey! Why you hit Shinichiro? Good. You're done, Leo. Shinichiro is coming. No, you can't, bro. You can't win. Let's go. Fight, Leo. Fight. Let's see. Ano si Silver 59 yan? Hey, stop, bro. Yung ang datong ibigay mo. Okay. Bingo. They're sad now. They're sad. Don't sneak, Leo. Oh, shit. Hey. So, welcome, Leo. Yeah. You good, Leo? I revenge. Oh, that's a one, Leo. Revenge shit, Leo. Revenge. Is it? Hey, oh. Damn. Maybe just revenge you. Hey, Dayo. Nicely. Beep, beep. Hey, bata. Saan yung beta kanina? Naitigod kanina beta eh. Yoke! Dito na naman kayo ah. Ay, meow. Bro. Hinahanap ko sila ano. Uy, papalagang ka daw ni Leo. Papalagang ka daw ni Leo. Bakit tayong dalawa? Bakit ako yun? Papalagang ka daw ni kayo. Tamo! Oo, pala no. Baby time kami, uyayos yun. Si Pahin ko? Gusto mo si Pahin ko?
Sana si Muning. Nawala si Muning ah. Nawala si Muning. Eh, ito pala si Muning. Tara dito Muning. Saan ba Muning? Huwag mo galingan ah. Pag ikaw, ginalingan mo. Magalingan. Paparapi kita. Sabi ko, wag galingan eh. Babawi. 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 Babawi nga. Babawi nga. Hindi ko gawin sa bako. Kami-kami. Pagkahiya. Pagkakasiya. Pagkakasiya. Pagkakasiya kasi. Nagago. Nakapala mo yung ano ko. Kilala ko yan, si Bob. Tropa yan, tropa. Hello. Hello. Hello, hello. Patry nga. Oras na. Patry nga, patry. Eh, hindi, mabiwan. Isa pa. Tuloyan mo. Dito. Ay, kasi meron ko si Tito Pileno. Wait lang, sabi ni Tito pa eh. Daya, kita. Pag natalo kita, bigyan mo ako sila. O, di ba talo? Ay, skip ko. Ay, harap. Ano, di mo na-click ikaw. Oh, click first. Pag natalo kita, pera mo ako skin. Isa ba? Hindi ako marunong. Ako yung bamba, ako yung kanina. Wala, nagdalag. Ano? Bago tatangay yung edit ko, Hey, Ed! Bago, 0.9 pala to, gago, di ako maano, di ako sanay dito. Wait lang. Hindi, yan mag-uwi. Kanina, gaganti yan eh. Kanina no kasi, yung siya, may nalagay eh. Gawa mo lang. Isa ba? Ano nga yan? 0 point, ano nga yun? 0 point, ano? 0 point, ay, 0.51, ay, 15,999. Kaya bakit to? Putang ina! Ako, may ghost day. Asan na yung ano? Muntik na yan. Nawala si Monique ah. Asan na si Monique? Look. Kalbo ang putik. Pag eto, tumubo bigla yung buho ko. So, huyo ka.
wala si Muning. Basta si Muning. Ano ko dati? Kalbo, oh. Tatlo kaming kalbo. Bakit? Oh. Ito pa, oh. Ayun yung isa, oh. Ayun, oh. Kita mo yun? Ayun, oh. Kapula. Pulang araw ata yun, eh. Pulang araw ba yun? Pulang araw ata to. Delikado. Terorista ata yun. Pulang araw. Walang kalbo. Pulang kalbo yun. Pulang kalbo. Yun ako, yun sali. Hindi na kayo rin bali siya eh. Bali siya eh. Bali siya eh. Oh, bali siya eh. Ikaw ang makalisit. Ako. Yung mga Ano ang ratio mo? ang job kararam kasumbi na yun. Gago, di pala pwede makareceive. Basta Ano? Grabe, nanapa. Ngayon, tara dito. Tayo. Do your best, ha? Kasi kailangan ko mag-receive, eh. Kailangan ko ng kapag-payment. Kailangan ko ng kapag-payment para makapag- Wow. para makapag-receive ako. Bata pa yun, gago. Nagka pa lang ako nga, 17 na, mag-18 na ako sa June. Tinatawag ako, tinatawag akong kalbo dun eh, kaya kailangan ko mag-receive, nakakita ko lang may buhok. Wala ako sa tutok, gago. Nangyari. Gusto mo na dyan. Kailangan ko mag-receive. Alis ko kayo eh. Ay ko gago tayo eh. Pag-grip mo, bad rock ko. Gusto na kayo. Sabay na muna. Gago. Gigi. Ano pa ata? Tani pa nga. Kailangan mag-reset. Yun. O, sino nagsabi sa akin yung kalbo ko? Sino yung nagsabing kalbo ko? Sino yun? Sino yun? Pero, Ay, ito yun, oh.
Oh, anong kalbo? Ito na, tumubo na yung buhok ko. Bakit? Sinexamin yung kalbo ko. Ano, makapasok ako dyan talaga. Hindi ako makapasok ah. Matalikod. Hindi ka mag-doctor. Ikot ang tago, ikot. Bakit? Ito na, tumubo na yung buhok ko kasi nagre-reklamong kalbo ko. Oh, patay. Kasi na yun. O ano, bakit? Ito na ako. O may buhok na ako, bakit? O, wala ka pala eh. Wala ka pala eh. Imo kasi mga pogi yung nag-iimo. Pogi yun. O, tama yan. Wala ka nga aim eh. O, wala ka nga aim eh. Ano? Papalag. O, pakita. Animation ko lang halo. Zombie. Wag na iyak. Yun na daw. Naubos ba yung aim? Ano yung battery? Ano yung battery? Low-bat? Low-bat? Low-bat na yung aim niya. Charge nyo na. Talon! Ba't ayaw mo tumalon? Load. Ay, ang daya! Ang daya! Ang daya ano na. Hindi na nga kita pagbibigyan. Wait lang, anong stop? Walang stop. Walang stop. Walang stop. Ay, gago! Gago! Stop tuloy ako. Wala, napatay ako. Gago, ang daming tambay sa loob. Uy! Gago, ang daming tambay sa loob. Kahit ako. Gago. Takina mo, Yuki, alis dyan. Gagi, kami nakasa. Kami na ano ko. Gago si Yuki. Okay. Ikaw po, iba yung nakapal ko. Shh. Ang dami nyo, di ko ano yung naanin eh. Ibang ako ah. Right! Tara. Game. Game.
Anong wait? Anong wait? Kanina ba? Tapos, tingnan mo yung mamaya, nakatutok na yung baril niya. Parang hindi. Nagduga talaga! Wala na, di na talaga. Hindi na ako papayag ng gano'n ulit. Nadalawan mo na ako ah. Gago, sakto na ako. Kayo, bakit? Labi lang mo nagtirape. Ayun na nga, patay ako, yari. Ano, di pa yun. Hindi ko nga alam na yun kung pupustahan nyo. Eto, pag namatay mo ako, ay, pero ano sa kanya. Pero pag asa na? Skin. Wala, wag mo bigyan ha, wag mo bigyan ha. Wag mo bigyan. Ay, gago, sorry! Sorry, nakati yung kamay ko eh. Galit na nyo. Galit ka na ha? Sorry na, huwag ka na galit. Hey! Game na nga. Tapos ka. Ay, gago! Tangina niyan, gago. Putang ina kaya, wala putang ina. Putang ina kaya pala Shopee ko, naka-full manual, gago. Tang inang manual yan, gago kaya pala. Tang inang manual, puta. Gago manual. Meow, come here. Meow. Kitten, tara dito. Hindi, ito si Meow. Mag-practice kami ni Meow eh. Meow. Tara, Meow. Practice. Meow. Come here. Meow. Ano? Di ako kumiyok ha. Asa ka naman, tara na. Practicing mo ako Meow, tara na. Mamaya na yan. Mamaya kukutongan ko yan, tara. Tara na. Meow. Wala. Hey, punta ka dito. Kanina pa eh. Punta ka dito sa akin. Malayo, tara na. Punta ka dito sa akin. Wala ka. O, harangan ko to. Sige bang. Sige, patay mo to. Ito. Ito muna. Sige lang, pre. Harangan ko to, pre. Sige, pre. Sige, wala ako. Sige. Mahihibang yan. Sige. Ako bahala. Tangala mo. Bahala pa. Sige pa. Ay!
ibawi mo ako dyan, Pak. Ibawi mo ako. O, tara, tara. Ito, bawas na to. Ito, ito. Ito na, ito. Ito naman to. Sige, patayin nyo to. Unahin nyo to, unahin nyo. Dali. Nice one! Nice, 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 nice. Bago lang, dalag. Nagawalag. Ah, Ay, hindi pa nawalag. Ay, kamay na. tara na, alis tayo dito. Tara, isa tayo. Doon, wala. Hindi ako makalis. Dito, tara, dito. Dugo ako doon makalis. Bobo mo naman. Uy, ginagawa mo ba? Ang ina, yung na pumasok ka. Yung na next day pumasok. Yeah. Okay, pasok ko na lahat. Ay, sabi ba, ayaw. Dito. Ang inang 2B2 yan. 2B2 nga. Ilang dalawa lang. 2B2 nga. Aray. O bakit? Gusto ko ikaw yung maging maganda sa buhay ko eh. O bakit? O bakit? O bakit? O bakit? O bakit? Ikaw yung gusto kong maging maganda sa buhay ko eh. O bakit? O bakit? Wala ka pala eh. Oh. Lex si Lori. Hey! Ay, dugit ni Ray. Gago ka. Ayun pa rin. I saw Lex si Lori. Meow meow. Meow meow. Nakita ko sa Lex si Lori. Meow meow. Meow meow. Okay. Meow meow. Nakita ko si Lex si Lori. Tara dito. Meow meow. Tara dito. Ay, meow meow. Pila naman ang putik. Gago. Matango ako pa. Meron sa klasya. Meow. Meow. Nakita ko si Lex si Lori. Tara dito. Tara dito. Pakita ko sa'yo. Tara. Tara dito, meow. Meow. Tara dito. Ano yun? Ito pa. Ayun, sabi sa pa. Ayun, bakla. O, tara. Tobito. Huwag ka dito. Doon ka sa kabila. Okay. Hindi. Diyan siya. Dito ka pa. Oh, Dito ka. hindi, ayoko sa'yo. Tara. Dito ako. Dito ka na. Ayoko, dito ako. Uy, ako dito. Dito ka na. Kakalabay natin siya. Tara dito. Sige. Oh. Pasok. Ako dyan. Babawi ako yan. Ay, putang ina ako ata. Safari. Gago! Ano? Wait lang. Gago! Dapat ka naman. Ay, gago. Dali lang. Ako yung Ay, ito. Hindi ko rin ha. Diyan pa nga si Kuya, kaya mag-leave. Ang nila, di na ako nag-right click. Hindi ka naka-upload. Ay, ikaw nga yung gusto kong maging maganda sa buhay ko. Ulit-ulit ba? Uy, gago na. Unahan ako ah. Matay ang puta.
Nagagawin ka tayo, kung tawag rematch, sabihin mo rematch. Rematch daw, rematch. Nagpatalo muna kami, syempre. Tara, rematch na. Ano ba yun? Tara na. O, yan is dyan. Doon ka sa kabila. Okay, dito pala kami. Game na, ha? Game. Nakita ko dito, ako dito. Okay, nakapal ka na. Wow! Game na nga, game na. Basta, game na. Okay, ma. Game na. Ay, gago, joke lang pala. Napaka-skinny mo naman. Yung dali ako. Lunch ko yan. Gago. Nice try. Reloading eh. Ang tuloy ni Kundo. Yeah, boy. Yes. Ay, gago, sorry. Burod, gago tayo. Ito ko din kay JP yan eh. Yeah. Kung wala nga, pwede lang ako, pero hindi ako. Kapariling ka niyan, boy. Oh, gago, Unahan mo na yun, unahan mo na. Kapariling ka nun, alam ko na teknik mo yun. Ay, love, dito, paano? Ganito natin. Alis Boy, ka, boy, para boy. wala ito. Yun. Liman. Nalagay. Yan. Speed back. Ah. Oh, gago. Kahit patay ka. Dalawa gago. Dalawa gago. Sige. Ay. Yun lang, sige lang. Di pagtunguna ng pansin. Ikaw isa po yun. Nice one. 5-2. Ay, magaling to si Pierre. Nagawag na yun. Ay, ko gago. Ay. Puta mo yan. Bago hindi naman yung kalaban eh. Duga talaga na itong babaeng to. Diyos ko. Sige. Ay. Bola. Game.
Yeah. I said join me, bro. Yoy, tara dito, Yoy. Tara. Wait lang, sama ako. Tara, boy. Kung kami naman dalawa, Diyos ko. Okay lang, at least tinamaan sa'yo. Narinig ko lang sa katabi ko eh. Nasabihin mo rin eh, no? Corny ang puta. Siyempre. Here. Speechless si Ali. Bro, Kulang, bata pa ako. Kulang. Ibang pusing sa lakla ko dahil tuwan ko na si Parang. Joey. Yo, man. Wait, here. Doing 1v1. Lagi na ko. Lagi na. Amir. Lagi.
It's a virus. Look at that. Oh, so good. Oh fuck, oh fuck. Check it out. Check it out. Ang view yun. Here. Here. Oh. Oh fuck. Oh. Oh fuck. I'm not using directly, bro. I like doing it. Move. Look. Look like April. Oh, I really love this one. Oh no, I got that.
That's close, bro. Oh my god. Asma, please, let me win. Let me win, bro. Let me win, bro. Isla. Oh, yeah, let's go. That's my aim. Oh, that's my aim. Yeah, boy. Johnson, 0. Should we start off? Three times, bro. You always got here. They said don't jump. Don't do it. I'm telling you, don't jump, don't jump, don't jump. I'm telling you, bro. Why you need to listen to it, bro? I'm telling you not to jump. I'm telling you not to jump. Then you jump. BGS ay Nagdalawa. Ano, nagdalawa. Let me try this. Let me try.
Opa. Bro, using. Bro, don't leave me alone. Bro. Bro! Yes! Sir. Huh? Bro, let me check my stick. Oh, I got Ferrari. That's Ferrari. Come on, let's go. Let's go. Look, look at that. I'm level 12. Let me see. I'm level 12, bro. Look at that. Oh, I got, oh, Maggie, bro.
Bro! Magkala ba? Bro! Magkaiba. Ay, wala. Ay, GTG lang. Wow, wow, wow. Out na. Out na. Send. Good night. Hindi ka nakakita, antay sa school na bumaba ka sa ikot at saan nagkuhan sa ikot. Sabi na nagkakakinig ba na dahil sa ikot sa iyong pagkuhin. Kung may nakikaba, ulo, yung pag-ibig kung di kayo, isip na hinadakot ako baka kayo dahil hindi sabi na alis pa ko gagalan sa ang bahay dahil pagkasinig yung sama nakawag ang ako'y lalaro ng mga bulan, bakit din preso kapag pagod ka na ibibigay mo ba sa seso at ibibigay saan nagpapagod ka din ang kain, tuloy, ibibigay ka na nalaman ng mga kulang ang lapit na pag-iinas niya ang nalipid lang ilang araw ibibigay ko na ibibigay ka dahil ang sinaisip ko makato na ang bukas sa mura kong tiganto pag aking karamdaman dahil para ba ako walang alam na paraan agad lang bro, dapat can't move so fast yeah out na so ano yung walang mas mo nabenta mo lang kita $20. 50 cent. Good night.